mali. Yun, makulay na buhay mga kabeli. Nasa Magalang Pampanga tayo. Kakain tayo ng street food. Street food mga kabeli. Yun. Samahan niyo po kami mga kabeli. Kaya mga kabeli, kain tayo ng street food dito sa Magalang Pampanga. Marami dito nagtitinda sa daan. Mga barbecue. Ano? Opo mga kabeli, mga iniyaw po. Iniyaw, yun. So kasama natin Jan Paul and Tres and Jepoy. Hello po mga kabeli. Good po sa inyo lahat. Galing tayo kay Kuya Rod Bayad and Ate Hilda. Salamat. Yun o, Plaza Magalang. Ganda ng plaza rito. Awakan nyo si Jan, tatawid tayo. Yung bagong renovate yung ano rito mga very Jollibee. Mulan. So time check tayo, alas 9 ng gabi. So kakain muna tayo. Kakain muna ang kabeli. Maraming salamat po. Yun. Kakain tayo. Kainan time. Ngayon dito may kanin. Lechon manok boy. Kanin kaya? Magkakanin ba kaya? Opo, ano? Kanin? Opo, kahit mo try. Barbecue. Dito. Tilapia, bangus, sito. Tapos may lutong ulam. Hey, ano sa inyo? Pipili. Ano to? Kaldereta? Boss, kaldereta ano to? Manok? Salpo. Akal, yung ano, tapos to may kanin kaya? Ayan. Labong po. Labong. Pili na kayo, tapos kain na tayo dito kung ano, titingin tayong iniyaw daw. Mga Opo. tapos may mga lutong ulam mga bel. Ano sa inyo? Tempo na. Salyempo. Isang kalderetang kal. Doon, tingin tayong barbecue. Baka meron doon. Tingin po tayo barbecue. Sige sir, pwede ba kami kumain dyan? Opo, sir. Ay, thank you po. Balik po. Dyan, nanigya ka. Titad dyan eh. Pilain. Tara, pili pa ka rin, pili. Lawanta pa ka rin. Ay, boss, balik kami ha. May mga lutong ulam mga beli. May binagoan. Dito tayo sa masarap. Siomay. Si Jan lang ang malakas. Mabigat. Puto bongbong. Bibingka. Yan, barbecue. Barbecue. Tapos order na lang tayo ng lutong ulam doon. So, magkano sa isaw? 10 piso sa dugo, 10. Ayan, kuha yung barbecue boy. Magkano ba to? 30 po. 30. Ilan tayo? Yan, 30 Lima. din po. Diba? Diba? 30 pesos. Yummy yan po, yummy. Sarap. Ito po. Saan po pwede lagay? Order ka ba ng ano, Tampay? Dito, di ba ginawa? Yan po. Kaso doon tayo kakain. Ayan, hotdog daw. 3.50. O, 3.50. Ano pa? Ito. Churong bulaklak. High blood. High blood. Aldeo! Paldeox. Wet! Sige, tapos order tayo doon. Kuha ka na ito. Gusto mong bulaklak, Jampon. Isaw! Sige, kuha ka. Diba? Oo. Ako, wag niyo akong bibili nun. So, 10 piso yung isaw. Magkano dito? 25. O, bigyan mo dalawa si Jampol. Ikaw lang eh. High blood ka niyan. Ikaw, Tres. Okay na po. Okay, order tayo lutong ulam doon. Sige tayo. Iyaw-iyaw mga baby. Tapos dito mga tilapia, bangus.
makita yung ano, Pagalang street food. Magkano sa ano nyo? Arayat. Magkano liempo nyo dito? Yan po. 150 sa manok. Inasal ano? 130 sir. 130 sa puset. Ay, darang yan. Tayo. Sa pusit po may 100. 100. Wala na 150, 100 na lang. Sa 100 mga baby. Sa bangos po, 180. Bangos, 180. Tapos 50. Oh, invite mo yung mga viewers natin dito sa lugar nyo. Kailan napapansin eh? Ayan, tapos mga baby, meron pa nagtitinda ng puto bongbong saka bibingka. Ayan, mama, boss, salamat po. Salamat. Ano na? Anong balita nyo? Okay na mo, napayaw na po. Umiyaw na? Salamat. Yun o. Alam po ni Style ni Kenny. Eminoku. Bibirtil. Okay na lang. Ano din ka doon sa vlog? Uy, party vlog. Ito ka rin sa kabitas. Tagaray. Ayun na rin. Kuya ko. Hello po, ma'am. Hi, Michelle. Dali na. Opening kaya kami yan, Ten? Ayun na po. Parang konti yung nagtitinda ngayon na di nakatulad dati. Opo. Kasi maulan eh. Maulan. Bago magpasko, marami nagtitinda eh. Nada, banta manyaman lo. Kayo? Ay! Sinuwal niya. Wala kami ng bisalang baso. Sa akin baso? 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 Isa kayo baso? So yung mga beli, nakabili na tayo ng tusok-tusok. So inihaw. Maraming salamat po. Okay. Mga beli, punta na tayo doon sa unang pinuntahan natin kanina. Bibili tayong ulam sa kakanin. So doon tayo kakain. Balot. So yan, umuulan mga beli. Tapos doon sa kabila may shawarma. Tapos mga drinks. Sige na. Doon na kayo, pasok na doon pa, yung umuulan. Doon na tayo sa loob mga beli. Doon na tayo sa loob pa. Mga beli, maambon eh. Dito na tayo, kakain na tayo. Ha? Patay tayo dyan, walang kanin. Wala mo, sakto lang mo kayo. 900. Wala na nasa eh. So yun mga beli, walang kanin. Ano ka na? Eh mababak na lang tayo. Oo, pwede. Ano meron kayo boss? Lugaw. Lugaw po. Yun, may lugaw. Pwede yung lugaw sa stop. Kaya lang, di na tayo order ng ulam nila. Hindi na. Ayan, lugaw na lang kami. Walang... Alam mo lugaw. So yun mga beli, walang kanin. So laman na lang ng lugaw. Ano to? Ay, panunan, itlog. Wings naman. Log. Ayan, tama-tama, lugaw. Malamig eh. Malamig. Lugaw na lang po. Wings, pityo. Nasa inyo? Ako, atay. Yan ikaw. Okay, ganun lang. Yes, sir. Type order. Type order. Mainit yung lugaw, boss. Wings daw po siya again. Hindi picture.
Eh, Anytime part. magkano dyan? Anytime part. So 50, tapos sa chicken 50. Oo. Ito ay balon ng 50. Ito leg egg 30. Yung itlog 30. Si Jan manok na lang din sa kanya. Dokon dyan. Legs lang ako dyan para di ba hinapan. Legs na lang. Dapat di ka ng mami mo to. Ito sa inyo, Atay, ilan ang matay? magkano ba? 25 pa ba isa? So 50, dalawa. Oo. Ah, 50. Yung maganda nga tayo, boss. Oh. Marami naman to. Ay. Dalawa na yan. Tapos yung lugaw mo. Yun, pwede pa silip sa lugaw, boss. Yun o. Sarap. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Ito mga belly 50 pesos sa chicken. Ang lilugaw po to, sir. Anli lugaw. Oo. Right, nandun na tayo. Try, siram kang plato sa kanila para mailagay natin sa plato. Wala nang kanin eh. Plato, wala pang plato. So tama-tama to mga belly, maulan tas lugaw. Go, go, go! Ano dyan? Street food. Ayun, ayos na. Yung hotdog ni Jan Jan, walang kanin. Mga beri. Lugaw, partner. Tapos tayong kanin. Ito po yung lugaw mga beri. Lugaw. Ito po yung dalawang wings. Dalawang wings po. Wings. Ito sa inyo yung matay. Atay po. Yun o. Walang mangang po dyan. Sige boss. Wings. Ano po yun ha? Kabeli po. Kabeli. Kabili. Kapo yung sa damit niya po. Yun. Kabili. Kabili. Kabeli. Ito boss, oh, sa YouTube. Tiger po. Sticker. Buka mo, cameraman. Ito po mga kabeli. Yan ah, kaya kan eh. Hotdog, ganyan dyan. Dok. Kain na po mga kabeli. Kain po mga kabeli. Lugaw sa malamig na parawan. Sarap kaya? Sarap po. The Bluetooth device is connected successfully. The Bluetooth. Ah, Beli, kain tayo. Bili! Apo. Sige ka ba te? Kaya po tayo mga kabeli. Kamunta kayo dito. Buwan ta kayo. Bili ba te? Napare, pa pwedeng alin na pare? Kain po. Thank you po, Kabeli, sa pagkain. Sarap lugaw. Sarap mga Beli. Eh, darang kaya? May ako niya. May ako niya. Sarap. Ayos. Sarap po. Sarap. Salamat po. Lugaw sa mainit na. Ay, sa malam na malam. Ulan. Sa ulan, no? Dyan? Oo.
Kuha yung barbecue rito, ang dami. 3 points. Isusuyo. Kanina itong hotdog dyan, second. Maraming hotdog. Very sarap pala na ito, barbecue tapos lugaw. Hotdog. Ayo. Tayo. Pwede pala yung ano, barbecue sa lugaw. Mga beli, busog na ako. Jan Paul! Anli daw yung lugaw. Opo, thank you po. Sarap po. Thank you. Lit. Kain dyan. Iwan ka yan. Iwan dyan. Bawal may tira. Hotdog mo, di pa ubos. Mapakingin, makapo eh. Gusto mo lugaw mo, di bawas. Sarap pa So naman. mga beli, pasyalan nyo dito pag nagawi kayo ng Magalang, Pampanga. So ito sa Plaza Magalang. So isa-search nyo lang yung Plaza Magalang, makikita nyo po itong lugar na to. Sarap Sa ang tapat po ng Plaza Magalang, makikita niyo po yung pinagkainan namin mga Parang kabili. Pampanga po. Kaya po tayo. Sarap. Sarap mga belly, parang po. Kaya po tayo mga kabili. Boss. Yan. Oh, sarap. Oh. Good na naman. Beli, patapos namin kumain, napakasarap. Papalugaw to, pwede pa may barbecue pa o sayang. Po, gusto po kayo dito pag nagawi po kayo ng Magalang, Pampanga. Sarap po. Mga kabili. Ayos na po. Thank you. Sug. Lugaw mga beli. Ha, beli, okay na tayo. Ha? So, magbabayad na tayo. Ito po. Thank you po. So mga beli, sa budget na 1,000, sobra pa po eh. Sobra po. Para sa 5 tao. So doon kanina binayaran natin 300 plus din. Tapos dito 350 din. So 700. So mga beli, 700 pesos, busog ka na. So 5 person kami. May soft drinks ka ba? May soft drinks ka ba, no boy? Ano yan? Tayo.
Okay, ligpit-ligpit tayo ng konti. Kaya Belly, busog na tayo. Thank you. Kaya Belly, busog na yan lahat. Busog na si Jan. Baba, kaya po. Sina ako po. Boss, maraming salamat ha. Thank you. Hey. Kaya Belly, uwian na. Ganda na ito. Dito tayo sa masarap. Dito tayo sa masarap. Kagandahan dito mga Belly, may pulis na nakatambay, tapos may rescuer pa rito, ambulansya. Ayos, busog na naman ang Team Kabeli. Busog mga kabeli. Thank you po kabeli. Thank you sa lahat. Salamat. Beba Parod, Tita Hilda. Yan, Beba Parod, ingat po sa biyahe. Ate Jo and Kuya Aris, Tita Marie and Tito Bill. Ayan. Ate Gemma and Kuya Roy Musni sa lahat. Mami Jo and Kuya Max sa lahat po ng Kabeli sponsor, Kabeli viewers, Kabeli subscribers, silent viewers. Ayan, maraming salamat po. O Kabeli, outro. God bless all. Thank you.